Dito tayo sa Danau City. Kukunan natin yung pinagmamalaki nila ditong tinapanan na isda. Stay tuned. So good day mga sano, nandito tayo sa Danau City at mayroon silang ipinagmamalaki ditong tinapanan, no, yung parang grilled na isda. Sa mga hindi pa nag-subscribe sa channel ko, please subscribe naman kayo. At saka shout out din sa taga dito sa Danau, si Onyo TV, si Kado. Shout out sa Manoy. Nandito ako sa siyudad mo. Yan, ito yung tinapanan. Kunan natin mga sano. Good morning! Ito yung tinapanan nila. Napakasarap. Sumani pa ng ano, kinilaw na. Ano to? Kinilaw na to. Yung bat, yung sea cucumber. Galing. Saka yan, ito yung tinapanan mga sano. Para rin siyang barbecue. Pero walang sauce na pinapahid. Ayan. Ayan, samahan mo pa ng bagoong. Actually mga sano, nakailira po sila dito. Meron pa po dito. Ayan. Nakailira sila dito. Siguro mga 100 meters po sila doon, hanggang doon. Bossing, good morning. Good morning. Ayan. So ayan, tinapanan ng, ayan, may atsara. Good morning, te. Ayun, sarap. Ito, makano? 200. 200 isang piraso. Malaki yan mga sano. Sa lampas isang dangkal. Malaki yan. Bangos. 150 yung bangos mga sano. Saka itong ano, anduhaw. Anduhaw at saka tamarong. Yung tamarong magkano? 80 yung ano, anduhaw. Saka yung tamarong is 70. So ayan, may nakasalang. Nalagay kag maite. Ayun, tuloy. Tingnan nyo. Ayan ang masarap dito sa Danau. Again, shout out kay Onyo TV ng Danau. Manoy, na ako sa syudad nimo. Ayun, dinayo ko yung syudad mo. Kasi pinapakita ko yung masasarap na pagkain dito sa Danau. Salamat ate. Salamat. Sa akong pagsamok-samok. So yan, hanggang doon, mga 100 meters pa yan. Ako na lang natin tong isa para hindi unfair. Yan. Ayun. So ito yung, yan nga, dami dito sa Danau. Yun. Meron tayong malaking isda. Oh, magkano? 280. Oh, 180. 280, asa? Ayun, ang laki niyan. 280 mga sano. Pumunta ka, oh, Dong. Ina, Dong. Na shout out sa iyo, Onyo TV. Taga Danau na, si Kado. Shout out Onyo kayo, TV. Onyo TV. Kado, Ahiro. Yan. Ayan, tinola. Kapilang tinola? 45 tinola mga sano. Ayun, may nakasalang pa sila. Yan ang kagandahan sa Danau City. Hindi lang siya develop na syudad, may masasarap pa na mga pagkain dito lang sa tabi ng kalye. Shout out Team Jablo of Danau. Ayan. So, thank you very much, Dong. Pag-vlog, Dong. Ngayon, kay Dong. So, yan mga sano. Naipakita ko sa inyo yung pinagmamalaki ng Danau, yung tinapanan sa Danau, yung sari-saring isda dito. Kasi klaseng isda, yung kumbaga,
Alin tulad sa litson, ginaano din. Ayan. Ayan. Ayan mas ano, kasalang. Mayroon mga kinilaw na sea cucumber, mayroon din. Ayun, galing mag-vlog. Mabait si Dodo. Ayan o. Ayan. Ayan. Saka yung mga tao dito sa Danau friendly. Kaya ako dito tatambay minsan. Yung mga katropa natin sa Danau. Sige. Thank you. You're welcome. So sa mga hindi pa nag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe na kayo. Maraming salamat mga sano. Have a nice day. And to God be the glory. Please subscribe. Gandang yan. So ayan mga sano, galing tayo sa street food na isa sa mga street food ng Danau. Actually yan ang main attraction nila dito sa tabing highway nila, yung tinapanan. So para din siyang inihaw na isda na nakatuhog. So yun. At saka again ay gagawin ko lang, linawin ko lang, shout out kay Onyo TV ng Danau at sa buong team Jablo ng Danau. Shout out sa inyo mga manoy, salute. Nandito ako sa syudad nyo. At saka sa mga hindi pa nag-subscribe sa aking channel, please suportahan nyo po at i-subscribe nyo. Maraming salamat, kakaumpisa pa lang po natin. So ayan, Junior AG Alex, my YouTube channel. To God be the glory.